Maganda. Good morning mga kagulong, no? So, today, no, ay Sabado. So, alam na kung ikaw ay nakasubscribe na sa channel ko. Lagi kong sinasabi, di ba? Kapag Sabado, ay pumupunta ako ng Combal. Pero buti na lang mga kagulong, hindi ako bumiyahe nung nakaraang Sabado. Yun nga, no, mga kagulong, no? Buti na lang nung nakarang Sabado hindi ako bumiyahe ng Combal. Kung hindi, stranded ako noon. Ano mayroon dito? Ba't ang daming tao? So yun na, no? Masa-stranded sana ako kung bumiyahe ako nung nakarang Sabado. Buti na lang hindi. Kasi nga malakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Ilang araw noon na sunod-sunod ang ulan. So mabuti, siguro by God's will hindi ako pinabiyahe. So ngayon maganda yung panahon, walang ulan. Sana hindi umulan mamaya. So napapansin niyo sa mga subscriber ko dyan, napag-isip-isip ko na gawin kayo ng tawag. So ngayon, yun nga, no? Ang tawag ko sa inyo mga paps ay mga kagulong. Siyempre, mga kagulong. Alam niyo yan. So salamat nga pala, no? Nung nakarang araw, nakabili ako ng micro SD card sa halagang 300 pesos mga paps. 32 gig times 10 yung quality niya. Biruin niyo yun, 32 gig nabili ko ng 300 pesos. Tangina ang ingay ko. Sige, go. What the fuck. So yun na mga kagulong, pasensya na po kung hindi pa ako nakagawa ng shoutout na episode. Kasi nga wala akong internet sa kuweba namin mga kagulong, no? So napapansin nyo kung minsan halos delay yung reply ko sa mga comment nyo mga kagulong. Kasi nga po walang internet sa kuweba namin, no? Kailangan ko pang lumabas ng kuweba para pumunta sa internet cafe, no? So ngayon mga kagulong, ang ingay ko, putang ina. Pupunta tayo ngayon ng Barangay Kamanlangan. Sa mga hindi nakakaalam mga kagulong, no? Ang Barangay Kamanlangan is dadaanan mo siya mga kagulong papuntang Maragusan, Compostela Valley. O pupunta ka ng Maragusan mga paps. Oy, putang ina, kasi yung bag ko. Alam na natin, maraming mga kurbada. Hindi na mawawala sa atin yon. Kamote talaga tayo, di ba? I mean ako, palabas na tayo ng boundary ng Tagum. Pa napanood or hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and like. Or kung gusto nyo i-share, bahala kayo, i-share nyo yung previous na vlog ko mga kagulong, no? Nasa baba yung nasa description below yung link ng previous episode ko. Konti na lang mga kagulong, lalabas na tayo ng Tagum. Mag-uumpisa na naman yung mga banking dyan. Alam nyo na yun, diba? Pag ganitong mga bankingan, hindi tayo magpapahuli, diba? So mga kagulong, and magsha-shoutout ako kung sino yung naalala ko. Shoutout kay Bisaya Biker. What's up sir? Sana magkita tayo soon. Shoutout din pala kay Bisaya Explorer. What's up bro? Anak ng
din po pala kay Sir Hen Rider. Of course, shoutout din po kay Sir Ionet Moto. Ewan ko mga paps, no, kung naiingayan kayo sa engine. Woo! Kung naririnig niyo ako ng maayos, and kung masyado bang malakas yung tunog ng engine. 5 minutes later. No? Ito, nabunturan na tayo. So, ito yung landmark ng Nabunturan. Welcome to Nabunturan, Compostela Valley. So, ito mga paps, nasa downtown Nabunturan na tayo. Ito yung mall nila dito. Ito yung nag-iisang malaking mall dito sa Nabunturan, no? So, ngayon, dito papunta na tayo ng Kamanlangan. So, A few minutes later. so yun nga, no, mga kagulong, andito na tayo. Papasok na tayo papunta ng Barangay Kamanlangan, no? Yung road to Maragusan. So galing kayo ng downtown Nabunturan, straight na lang yung highway doon. So pagdating nyo dito, makikita na itong Phoenix na gas station. So meron kayong makikita ito, this way to Maragusan. So ngayon, papasok na tayo. Kung gusto nyo mga adventure sa Maragusan, ang pinakapupuntahan doon na mga pasyalan is yung Heaven's Peak Eco Park. Yun yung kadalasan pinupuntahan kapag nagra-rides. Kung Maragusan yung ano, yung destination, yun yung pinaka pinupuntahan, Heaven's Peak. Dito wala ganong mga sasakyan na dumadaan, hindi kagaya sa downtown. Dito kakonti lang yung mga sasakyan dito. Pero nagmumutan tayo mga kagulong, no? Ano lang, dahan-dahan, medyo ingat-ingat lang sa mga ganitong daan. Kasi pag ganitong mga daan, maaakit ka na na mas bilisan pa yung takbo, 'di ba? Pero pag ganitong mga kalsada din, sobrang delikado. Lalo na pag may mga residential sa magkabilang gilid, 'di ba? Hindi mawawala dyan yung mga aso. Yun yung pinakadahilan din kung minsan bakit sumasep lang yung ibang mga nagmomotor, kasi may mga aso na hindi kinukulong o hindi tinatalian, di ba? So ingat-ingat sa mga ganitong lugar. Wag magpakampante, di ba? So sa ganito din mga daan mga kagulong, no, wag rin masyadong magpakampante kapag merong mga ganito, mga pakurbada, tapos ano, masyadong walang sasakyan, yung tawag ito, masyadong tahimik yung lugar. Huwag tayong magpakampante na overtake sa kurbada, baka kasi mabulaga tayo, di ba, na may kasalubong. So ito yung isa sa pinaka matarik na akyat papuntang Maragusan. Isa pa lang to. So may mga sumusunod pa, parang nag-landslide after dito. So ito, minsan pag may kasabay ka or may naunang mga trailer truck sa'yo dito, masyadong mahina yung takbo nila kasi nga paakyat, diba? So wala kang ibang choice, maghintay. Sobrang lamig, sarap. So yun, parang nag-landslide. So after nung paakyat, eto na naman. So ang kasunod nun, pasulong, di ba? So lamig, sarap mga kagulong, sobrang lamig.
Pero kung ganito kalamig tapos sobrang layo ng biyahe, hindi ko kaya. Tapos ganito lang yung suot ko, hindi kaya. So nakikita nyo naman mga kagulong, no? Sumisikat yung araw, pero ang feeling ko ngayon sobrang lamig. Hindi ko na-feel yung init, ang lamig, kasi nga napapaligiran dito ng mga bundok. So yun lang muna ngayon mga paps, no? Salamat sa pakikinood, salamat sa pakikibiyahe. So salamat mga paps. Shoutout mga kumpalenyos. Maganda. So thank you mga paps ulit. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe. And salamat sa suporta. Peace out.